Mobile Registration Services naman inilapit sa ilang barangay sa bayan ng Bayambang. Para sa detalye kasama natin Idol Neil Moyano. 104.7 IFM Report. Di lamang serbisyo kundi karapatan sa pagkakakilanlan ang binigyang tiin ng Local Civil Registry Office o LCRO ng Bayambang sa isiriwang Information and Education Campaign o IEC kasabay ng Mobile Registration Services sa Barangay Tanulong. Tinalakay sa mga residente ang pinakabagong kautusan mula sa Philippine Statistics Authority upang maging gabay sa tamang pagsasaayos ng record na pwedeng makaapekto sa pag-aaral, trabaho at pagkuha ng benepisyo sa hinaharap. Bukod sa kampanya, umarangkada din ang Mobile Late Registration, Birth Registration Assistance Project o BRAP, correction of entries, legitimation at iba pang proseso sa rehistro upang idirektang mailapit sa mga residente ang pagsasaayos ng mga dokumento. Kabilang din sa naging bahagi ng aktibidad ang pagkuha ng Community Service Card na siyang magiging ATM card na gagamitin sa pagtanggap ng ayuda at iba pang tulong pinansyal mula sa pamahalaan. Sa pamamagitan ng naturang programa, positibo ang lokal na pamahalaan na magiging mas mapapataas ang kamalayan ng publiko sa mga karapatang may kinalaman sa pagkakakilanlan ng isang individual. Kasama mo mula rito sa FM News Tagupan, ito si Idol Neil Moyano, Tadak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.